love song, guys. Grabe, you missed this, guys. Ganda ng song, no? Memorize namin yung lyrics, sobrang ganda nito. Kantahin nyo din mamaya. Tagus sa puso. Sa kupagang paganay na, sa kupagang paganay na, sa kupagang paganay na, sa kupagang paganay, sa kupagang paganay na, sa kupagang paganay. Kupagang paganay na, sa kupagang paganay, sa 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 kupagang paganay na, sa kupagang paganay. Diba? You can sing this, guys. Grabe. Memorize nyo agad, instant. Grabe ang hirap ng lyrics. Woo! Ha? Grabe. Wait lang, tapusin pa natin kanta. Sa kupagang paganay na, Sa kupagang paganay na, sa kupagang paganay na, sa kupagang paganay, sa kupagang paganay na, sa kupagang paganay, sa kupagang paganay na, sa kupagang paganay, sa kupagang paganay. bakit ito binasa? Yun na yan. Sa kupagang paganay na, sa kupagang paganay, sa kupagang paganay, pigas ni Gerakan, nagugulay Sa kupagang paganay. Ay, gunakan. Makaterusa Sa kupagang paganay. Sa kupagang Oy, oy, oy. Bahala ka dyan. Bahala ka dyan. So anyway, it's a challenge, guys. I dare you sa lahat ng nakapanood yung Kantahin nyo din. challenge na to. Okay? So ang title yan, Sa kupagang paganay. Lahat din paganay. Lahat din paganay. Okay, my guys. So make sure guys to subscribe on Jad Pundodaya channel. And of course, palagi din yung ano po, yung channel ko. Isa ko paganay. Alright. Sa walay Sa kupagang paganay na, sa kupagang paganay. yung abing dun kay maling sa iyid. Ang suka, mulay na pagkakasuwata akal. Sa kupagang paganay na, sa kupagang paganay, sa kupagang paganay na, sa kupagang paganay. Sabi mo ang tamaka terusa ay gugulay ang sakit. Guys, grabe. It's a story na magjowa sila. So yung lalaki pumunta ng Manila para maghanap ng Pandori. Yeah. Kaya lang nalaman nila yung bigla may nadyalaga na pala yung babae. So hindi sila nagkatuloyan at the end. So yung lalaki nakita niya may mga anak na sila. So, mahirap po
kasi pag ganito, Maranao traditional relationship, no? Kasalan. So talagang walang choice kasi pag sinabi ng parents si kakasali. So, guys, Yung lip sync na naging naging reaction. so yun, iboboto na daw natin. Sana iboto mo yung puso kong patay na patay sa'yo. Okay, so yun lang guys. Make sure... Hello vlog! Yeah, so Hello vlog! Nino ka mga vlog tanong mo. Hello vlog. Masakit yung vlog kasi vlogan ako niyan. Oh. So yun, anyway, so you guys, again, make sure to subscribe to Jet Pundo Daya channel and to my channel Ken Sangkulingan. So make sure to click the link on the subscription on the comment box, description box. Okay guys, thank you and till next video. Bye bye.